Contingent number 5, MasadyaongMangulitay sa Pamilyang Cluster 1 of Cluster 1. GARBO! Sa Lapu-Lapu, ilalagay ang mundo. GARBO sa Lapu-Lapu, ilalagay ang mundo. Viva Masadyaong! Ang aming mga pamilya. Lumao-kalinaw ang lawang isang yaw. Lumao-kalinaw ang lawang isang yaw. A round of applause to Contingent number 5, MasadyaongMangulitay sa Pamilyang Cluster 1 of Cluster 1. This time, ladies and gentlemen, let us all be entertained by their performances. Please welcome Guba.